Ata na guys, nakarating na po kami. See? Ayan po si Ikea Qatar at saka si DFC. Ayun. Nahilo ako dun kasi ang daming mga paliko-liko at saka mga roundabout. Hilong-hilo po ang lola nyo. Kita ko po sa'yo. Ginandaanan namin. Ay, salamat. Dito na tayo sa loob. Ganda. So, dito na tayo sa loob ng mall. Nandito tayo sa first floor. Ayan ang makikita nyo sa ground floor. Good yan. Indoor snow guys. First stop, dahil nahilo kami at nagutom, yan. Dito muna kami sa food court. Grabe, magsasawa ka at hindi mo alam kung saan mo gustong kumain sa dami ng mga food court, sa dami ng mga restaurant, sa dami ng pagpipilian. Okay? But for us, for me, we decided to go Al-Bukhari. Ayan yung grilled chicken barbecue. Pero ang pinili niya biryani, sa akin naman is kabsa. Okay, pero nandito naman si McDonald's. Yan. Nandyan yung mga, kung gusto mo ng mga burgers, pasta. Yan, magsasawa ka. Yan. Okay, kakain muna tayo guys. Hi guys, kung nakikita nyo, itong location ko na to is Doha Festival City. Ngayon, tatawid tayo sa linya na to. Ayun. Ang location naman po natin ngayon is Ikea. So, dalawang naglalakihan mga buildings. Okay, establishments. Pero, boundary lang ang pagitan nila. Okay, so, papasok na po tayo sa Ikea. Ayan na po ang entrance papuntang Ikea Qatar. So, welcome to Ikea. Ayan. Ano po ba ang ini-expect natin pag Ikea Qatar? So, usually mga gamit yan sa bahay. Sari-sari yan. Lahat na ng mga gamit sa bahay, hanggang sa malaking items, the smallest items, nandito na po lahat. Okay? One-stop shop. Thank you. Wardrobes.
bed. Mga nagagandahang bed. Dito na lahat ng mga sizes. Single, queen size, king size. Tapos ang fairness, ang lambot nito. Yun, toing, sarap matulog. Pili na kayo guys. Pero masarap din ang presyo. Ayan. Ito naman, studio type. Andito na yung bed niya. Ayan, studio type siya. Andyan yung wardrobes. Andyan na rin yung puro multi-purpose na divider, kainan. So, andyan na rin yung kitchen. Ayan. Ganda naman ng built-in na dituan. Perfect for studio type. Ayan, ito naman yung toilet, washing area. Ang ganda niya guys. Hindi kailangan ng malaking space para magkaroon ng maluwag ng ano. Ito perfect na to sa akin. Studio type siya. Ganda no guys. Good for small family. Tables and chairs naman po tayo, office desk. Na tayo sa kitchen essentials. Ang cute nito oh. 7 real lang. Pwede mong ilagay yan dito. Ganyan. Tapos pwede kayong kumuha ng mga supot dyan. So, naka-organize niya. Isa lang may single. Ganyan din na style. Diba? Kitchen cabinets. Knobs and handles. Diyan tayo sa wall-mounted foods. Mga hubs. Mga paunan din. Ang ganda. Pag gusto nyo rin ng mga baking items. At yan, mga stainless steel. Sa mga mahilig magbigyan. Mga sofas naman dyan. Sofas, bed. Puan. Mga pillows. Very comfy siya. One cute. Artificial na plant. Plastic lang yan. Ito kaya. Sa mga maliliit. Artificial. Ito guys, 419 QR. Talaga pag maluwag at saka malawak yung pinupuntahan eh. Ako mabagal ako. Pero yung kasama ko, kaya nauuna siya kasi pagod na daw siya. So hahanapin ko na naman kung nasaan siya, kung saan lupalop siya nagpapahinga. And pagod na daw siya. Hindi ko alam kung nasaan siya, kung saan siya nagpapahinga. Ito lagi ang eksena. Kung hindi pagod, inaantok, gustong mag CR, ang daming mga excuses. Kaya ako naman laging naiinis kasi ayaw niya kasi yung ganito. Hindi siya yung tipo na
nag-spend na maraming oras sa window shopping man o shopping, ganyan. Yan. Wala pa kami sa kalahati. Pagod na siya. Nasaan na yon? Ang dami kong naikot. Pero hanggang ngayon, wala pang laman yung bag ko. Nga pa rin guys. Nga pa rin. So, tingin-tingin pa tayo. Wala pa tayong gugustuhan eh. Pati yung mga small items. Yeah, sige lang. Kung saan na tayo sumusuot. Hindi ko na rin alam kung nasaan yung kasama ko. Tinur ko lang kayo guys. Ano mayroon dito sa Ikea Qatar. Pero wala talaga akong binili. Wala akong nagustuhan. Wala akong binili. Walang laman yung basket. Kaya nang kita-kita ko sa inyo kanina. So we decided to labas na ako ng Ikea. Okay. This is Ikea. This is DFC. DFC na naman po tayo ulit guys. So bye bye Ikea. See you when I see you next time. Okay, hello DFC. Ayan po ang Doha Festival City. And ayan si Ikea. Ayan na tayo guys. And there you go guys. Okay, thank you guys for watching. Okay, salamat po. Sinamahan niyo po ako sa pagbisita namin, pagpasyal namin dito sa DFC or Doha Festival City. And at the same time, dito po sa Ikea Qatar. Ayan po dyan guys. Till next time, and please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. At kung nagustuhan mo po ang aking video, please don't forget to put your comment down below. Thank you!